Okay, just maray na hapon po sa otro sa Satuyang Gabos and welcome to the second part of our Partido State University Balongibog Talks COVID-19 segment. Oops. Balongibog Talks. Okay, so before I proceed, may I inform our participants that the lecture is being recorded and will be uploaded in social media after the end of the lecture. So I'm Earl Hernandez, the Museo de Isarog curator, and I will be the moderator for this lecture again this afternoon. So this activity is sponsored by the Partido State University through the Center for Partido Studies directed by Dr. Danilo M. Herona, Partido Economics Institute directed by Roland John J. Bulao, the Museo de Isarog, and College of Arts and Sciences headed by Dean Erlinda M. Basilia. Okay. So yesterday, Dr. Danilo Herona gave us a comprehensive lecture on the Spanish period Philippine epidemic experiences. And today, our lecturer will be talking about the biological perspective of the COVID-19 pandemic. So, Ms. Liezel DC Atole is a biology faculty of the College of Arts and Sciences of the Partido State University. She is currently finishing her master's in science in microbiology at UP Diliman. Now, I am giving the virtual floor to Ms. Atole. So, hi everyone. So, I'm Liezel Atole, a microbiologist in the faculty from the College of Arts and Sciences of Partido State University. So, yesterday, Dr. Rona nga, we're discussing the history of epidemics. So, ngayon naman, pag-uusapan natin yung mga current pandemics na nararanasan natin, which is what we know as the COVID-19. So, here we will discuss the epidemiology, pathophysiology, and diagnosis nito. So, to start my discussion, let's first discuss what is coronavirus. So, coronavirus is belongs to the family of viruses na umaatake sa respiratory system natin, causing symptoms like pneumonia, lagnat, hirap sa paghinga, at lung infection. So, marami nang known na coronavirus at commonly natatagpuan ito sa mga hayop. So, pero kakaunti lamang sa mga ito ang nagkakos ng infection sa tao. This ranges from a common cold to severe diseases like SARS or severe acute respiratory syndrome and MERS or the Middle East respiratory syndrome. So, SARS and MERS were the previous outbreaks caused by the coronavirus. So, paano nga ba tayo nagkakaroon ng iba-ibang strain ng coronavirus? Dahil ito sa mutation. Like other viruses, coronavirus mutates and undergoes small changes in its genome. So, ang paglipat-lipat ng mga viruses from its natural host to its intermediate host to humans changes its genome composition. Pinopose ng International Committee of Taxonomy of Viruses or ICTV ang pangalan na SARS-CoV-2. So, yung sakit, ito yung virus na nagpo-cause ng sakit ng COVID-19. So, ito ang ikapito sa miyembro ng Coronaviridae na nagko-cause ng infection sa tao. It belongs to order Nidovirales, family Coronaviridae, and subfamily Coronavirinae. It was also found to be closely related to the genus of beta coronavirus with a distinct clade in the lineage B of subgenus Sarbecovirus. So, ang coronavirus ay kilala sa pagkakaroon ng envelope na naglalaman ng single-stranded RNA genomes. The virus looks like a solar corona that are spherical in shape with a diameter of 60 to 140 nanometers with a distinctive spikes na may habang 8 to 12 nanometers. So, ang viral genome nito ay mayroong 29.8 kilobase na may 38% GC content.
So for the structure of the coronavirus, it contains a spike glycoprotein, which is the S protein, that promotes the entry of the virus into the cells. So we also have the membrane protein M, the envelope protein, and the nucleocapsid protein. So the N protein, ito yung ginagamit ng SARS-CoV-2 para sa RNA synthesis. So for the symptoms ng COVID-19, it is associated with fever, cough, muscular soreness, and dyspnea or hirap sa paghinga. Ang ibang infected persons naman ay pwedeng makaranas ng diarrhea at pagsusuka. Ang isa sa pinaka-problema ng mga pasyenteng may COVID-19 ay ang respiratory failure, na kung saan ang pasyente ay nangangailangan ng supplemental oxygen at pwede itong lumala sa acute respiratory distress syndrome na nagre-require ng invasive mechanical ventilator support. Meron din tayong mga naitatala na mga asymptomatic persons na kung saan wala silang kinakikitaan na anumang sintomas, which is of a great challenge kasi hindi nga natin malaman kung infected ba talaga sila or hindi. Base sa pag-aaral ni Zhu et al., symptomatic and asymptomatic patients have the same viral loads in the samples of their nasal and throat swabs. So ibig sabihin, kaya nilang manghawa ng ibang tao kahit wala pa silang sintomas na nararamdaman. So, merong mga nagsasabi na mas madami daw ang namamatay ng mga lalaki compare sa mga babae dahil sa COVID-19. Experts have suggested a number of factors, and this includes the difference in the immune system of men and women. So, ang mga babae then has a protective effect due to estrogen. Lifestyle habitats is also one of the factors contributing to COVID-19 and the tendency of men to have more risk factors. So for example, yung paninigarilyo at pag-inom ng alak. So kung mapapansin din natin, mataas ang mortality rate ng COVID-19 sa mga matatanda. At yung mga taong may underlying medical conditions gaya ng high blood pressure at diabetes. Dahil ito sa kanilang mahinang immune system, na kung saan kakaunti ang mga antibodies at T-cells na na-generate ng katawan nila upang labanan ang virus. So kung ikukumpara naman natin ang fatality rate ng ng COVID-19 sa SARS at MERS, mas mababa ang fatality rate nito na may 3.4% lamang kumpara sa approximately 10% ng SARS at approximately 34% ng MERS. Pero, mas contagious ang SARS-CoV-2 kumpara sa SARS-CoV at MERS-CoV. Dahil base sa pag-aaral ni Sanch et al., ang basic reproductive number ng SARS-CoV-2 ay umaabot sa 4.7 to 6.2 kung walang control measures na gagawin, which is mas mataas compared dun sa initial estimate natin na 2.2. So, ibig sabihin, ang isang taong may sakit o may COVID-19 ay may kakayahang makahawa ng 4.7 hanggang 6.6 na tao. So, paano nga ba tayo nagkakasakit dahil sa SARS-CoV-2? So, ang SARS-CoV-2 ay may tinatawag na spike proteins or S protein. So, ito ay nagbabind sa cellular receptor ng host cell na tinatawag naman natin na angiotensin converting enzyme 2 or ACE2 na matatagpuan sa plasma membrane ng ating mga cells. So, ang mataas na affinity ng S protein sa ACE2 ang nagko-contribute sa mabilis na pag-spread ng virus. So, madami ding ACE2 ang matatagpuan sa lung alveolar epithelial cells at enterocytes ng small intestines. Kaya ito ang tinatarget ng SARS-CoV-2. So, pag nag-attach ang S protein sa ACE2, this will initiate the membrane fusion at makakapasok na ang virus sa loob ng host cell. Kapag na-release ang genetic material ng virus sa host cell, i-hijack nito ang host cell machinery at magpo-provide ng instruction for the replication of the virus inside the host cell. So kapag nagkaroon ng cell lysis, saka i-release ang virus replicates leading to the infection of neighboring cells at an exponential rate. So in response, sa loob ng katawan natin, meron din tayong mga tinatawag na immune cells.
So ito yung mga tumutulong para masuppress yung sakit. Meron tayong mga neutrophils na nagtatarget sa virus through phagocytosis. At meron din tayong mga killer T cells na nagbibigay ng signal for the self-destruction sa mga infected cells. Kaya lang, pwede ring ma-infect ng virus na pwedeng maging site ng viral replication or mag-cause ng destruction sa healthy uninfected cells. So, yung katawan natin ay nagde-develop din through time ng mga antibodies, na kung saan ang mga antibodies na to ay magbabind sa viral particles, blocking its entry sa host cell. So, para mas maintindihan natin ang nature ng SARS-CoV-2, kailangan natin malaman kung saan nga ba nagsisimula ang virus na ito at paano ito nag-evolve. Using genome sequencing and phylogenetic analysis, SARS-CoV-2 is related to SARS-like coronavirus na matatagpuan sa mga bats. Kaya naman, it is reasonable that nasabihin natin that bats are natural host of SARS-CoV-2. Pero based sa pag-aaral ni Liu et al., sinasabi na maaaring merong intermediate host ang SARS-CoV-2 between bats and humans, gaya ng nangyari sa SARS at MERS. Dahil in late December, walang bats na tinitinda sa palengke dahil nasa hibernation stage ang mga ito. So, sa base sa pag-aaral ni Zhang et al., pangolins ang isa sa mga intermediate host ng SARS-CoV-2. So, yung pangolins, ito yung tinatawag natin na balintong dito sa Pilipinas. So, na kung saan makikita na mataas ang similarity ng pangolin coronavirus sa SARS-CoV-2 in terms of amino acid sequence and spike protein. So, base naman sa pag-aaral ni Forster et al., merong 3 variants ng SARS-CoV-2 na na-identify gamit ang phylogenetic network analysis. So, this traces the root of infection. So, nakita na ang 3 variant na ito ay nagkakaiba-iba sa kanilang amino acid changes at pinangalanan nila itong variant A, B, and C. Ang type A, ang pinakamalapit sa type ng coronavirus na matatagpuan sa bats at pangolins. So ito ang kinoconsider na root ng outbreak sa Wuhan, China. Ang type B naman ay nagmula sa type A. So ito ang produkto ng mutation na nangyari sa loob ng China at sa labas ng bansa. Yung type C naman ay nagmula sa mutation ng type B na sa kasalukuyang lumalaganap sa Europe. So, mahalaga yung mga ganitong pag-aaral upang matukoy natin ang infection path ng SARS-CoV-2 at possible mutations na nangyayari dito. Yes, continuing pa rin ang mutation na nangyayari sa SARS-CoV-2. This mutation or evolution ng SARS-CoV-2 is ang rason nila para makapag-adapt habang sila ay nata-transfer from human to human. So, alam natin na mabilis ang pagkalat ng sakit na COVID-19. So, dahil sa human-to-human transmission. Sa latest guidelines ng Chinese health authorities, dinescribe nila ang 3 paraan kung paano natatransmit ang virus. Una ay through respiratory droplets. So, kapag ang isang taong infected ay umubo o bumahing, kasama sa droplets na ito ay ang virus na pwedeng malanghap ng ibang tao na malapit sa kanya. Pangalawa, ay ang contact transmission na kung saan ang isang tao ay pwedeng mahawa kapag ito ay humawak sa mga bagay na kontaminado at palagi ang paghawak nito sa bibig, mata at ilong na pwedeng maging entry point ng virus. Ang panghuli ay ang aerosol transmission na kung saan ang respiratory droplets ay pwedeng humalo o mag-attach sa mga particles na nasa hangin na pwedeng malanghap ng tao. Pero ayon kay Dr. Wang, aerosol transmission happens conditionally and is not always possible. So, marami pa ring pag-aaral ang kailangan upang mapatunayan ang airborne transmission. Sa ngayon, wala pang approved na antiviral agents na available against the SARS-CoV-2. Ang paggamit ng broad-spectrum antiviral drugs ang isa sa option para mabawasan ang viral infection na dulot ng SARS-CoV-2 habang wala pang available na vaccine. Other drugs like chloroquine, hydroxychloroquine, azithromycin, and favipiravir are all under clinical trials for the treatment of SARS-CoV-2.
The progress that is perhaps being watched as the closest by the general public is the development of the COVID-19 vaccine. The creation or the creating a safe vaccine for a new illness is no easy feat. So sa ngayon, meron tayong 6 na dinedevelop na vaccine na under stages of trials. Isa sa mga possible treatments na pinag-aaralan ay ang paggamit ng antibodies na present sa plasma ng taong gumaling sa COVID-19. Ang paraang ito ay tinatawag na convalescent plasma infusion, na kung saan ang antibodies sa plasma ang tumutulong upang masuppress ang virus sa katawan ng taong infected. Meron ng mga hospital sa ibang bansa ang gumagamit ng ganitong paraan upang malunasan ang sakit ng COVID-19. Base kay Yong-An et al., meron pa ding mga limitasyon ang paggamit ng plasma dahil na nga kulang pa rin ang scientific evidence nito na nagpapatunay dahil kokonti pa lang naman ang mga clinical trials na nagagawa tungkol dito. Ang isa pa sa mga limitasyon ay ang dami ng antibodies na kailangan ng isang pasyenteng may sakit ay hindi pa rin tukoy. Kaya naman, kailangan pa rin ng masusing pag-aaral tungkol dito. Upang hindi tayo mahawa sa sakit, ang best preventive measure na kailangan natin gawin ay ang umiwas at na ma-expose sa virus. Upang magawa ito, gumamit tayo ng face mask kapag lumalabas ng bahay, takpan ng bibig ng disposable tissue kapag umuubo or bumabahing. Regular na tamang paghugas ng kamay, paggamit ng alcohol, pag-iwas sa taong infected ng virus, pag-maintain ng appropriate distance o social or physical distancing, at pag-iwas sa paghawak ng mata, ilong at bibig kapag madumi ang kamay. Para naman sa mga medical personnel, proper personal protection equipment na kinakailangan para hindi sila mahawa sa taong may sakit. Para makontrol natin ang paglaganap ng sakit, early recognition, rapid diagnosis, isolation, at stringent infection control measures ang kailangan natin. Ang pagkakaroon ng isang isolation facilities, contact tracing at quarantine o isolation sa mga taong may sakit o nagkaroon ng contact sa may sakit ay kinakailangan din para maiwasan ang paglaganap ng sakit sa komunidad. Sa ngayon, meron tayong kabuuan na 1,920,918 positive cases sa buong mundo. At 119,686 na dito ang namamatay, samantalang 453,289 naman ang gumaling. Sa Pilipinas, as of April 13, 2020, according sa DOH, meron na tayong kabuuan na 4,932 na positive cases, 315 na dito ang namamatay, at 242 na ang gumaling. Mahigit 23,000 na ang kanilang natitest sa COVID-19, pero hindi pa rin ito sapat upang matukoy ang kabuuang kaso talaga ng positive cases dito sa Pilipinas. Sa pagsisimula ng mass testing dito sa Pilipinas, makakatulong ito upang makontrol ang paglaganap ng sakit sa COVID-19. Tinatayang 3,000 tests per day ang target ng DOH na matest. Sa kabuuan, meron na tayong 15 na testing facility sa buong Pilipinas. Nagbukas na din ang Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory o BRDRL sa Legazpi, Albay para maging testing facility dito sa Bicol Region. Ayon sa kanila, kaya nilang makapag-test ng 30 samples per day. Dahil dito, mas mapapadali ang pagtukoy sa mga positive cases dito sa ating lugar at mas makakontrol natin ang paglaganap ng sakit na ito. Marami pang mga pag-aaral ang kailangan para maintindihan at malunasan ang COVID-19. Kaya naman, habang wala pa tayong mga available na gamot at naiwasan natin ang paglaganap ng sakit na ito, tayo po ay sumunod sa batas at ipinapatupad ng ating government. At iwasan din po pala natin ang magpakalat ng fake news na pwedeng mag-create ng panic sa ibang tao. Usisain po natin ng mabuti kung ano nga ba ang totoo sa mga balitang nababasa natin sa social media. Siguraduhin po natin na ito ay galing sa mga reliable sources at kung ito ay updated. At yun lamang po at maraming salamat. Okay.
Thank you, Mama Toller, for that very informative lecture. Um, I guess we still have a lot of time. We can entertain as many as questions as you have, guys. Um, wait. Okay. So I've posted sa group chat, sa Zoom group chat. I've posted guidelines. You can directly ask your questions. And also, or you can chat you can message us your questions and we can read it for you. So for there's a question from Miss Romero um, regarding the lecture. So in your expert opinion, it re- is it really possible that we can already have a vaccine as soon as next month, as what our president said in his address last night? Ayan, so nakita ko ngayon sa Twitter. Actually, hindi siya ganun kadali. Kasi hanggang sa ngayon nga, wala pa tayong vaccine ng HIV, ng SARS, at ng MERS. So, ibig sabihin, hindi ganun kadaling mag-develop ng isang vaccine. Maraming stages na pinagdadaanan ito para maaprubahan ng FDA para yun, at ma-develop ito. So, yan. So, probably hindi pa siya possible. Hindi siya possible next month. Yun. Okay. Is there a follow-up or we can entertain other questions na? Okay. So, anyone from the panel, if you have any questions, please feel free to ask your questions. Like kung magkasarupog, kita-kita man sa nayawang digdi. I think I am seeing students na nag-participate sa tuya. Sa mga students ba, meron ba kayong mga questions? Or from colleagues in the arts and sciences? And PSU colleagues? Okay. Sige. For now, before, siguro nag-iisip pa yung iba ng mga katanungan nila. I have a question. You on your first few slides, you were discussing about the intermediate host of the virus So Yeah. so is it possible that because of the yung since na nag-accommodate yung nanggaling yung virus, yung transmission from the intermediate host, is it possible na nag-mutate yung virus from the bat or something like that? Or Yeah. Basically from the bats papunta dun sa pangolins, nagkaroon na ng mutation. So kung i-compare natin yung coronavirus ng bats at yung coronavirus ng pangolins, magkaiba yung genome sequences nila. And nung na-transfer siya to humans, so nag-iiba din. So basically nagkakaroon ka ng mutation kapag nagta-transfer yung virus na yun. And this So mutation made the virus more deadlier than what it is. Yeah. Dahil dun sa mutation na yun, nagbabago din yung characteristic ng virus, kaya siya nagiging novel. Okay. There's a question from Mr. Bulaw of the Partido Institute of Economics. There is a published research confirming that the virus came from a biolab in Wuhan. What exactly were the Chinese scientists doing with the virus? Does this mean China was already aware of the existence of SARS-CoV-2 even before December 31? Ayan. So, meron nga akong nakita about dun sa pinag-aaralan. Kasi yung Wuhan, China, apparently, meron silang biolab doon na ang pinag-aaralan nila ay mga deadly viruses. So, yun. So, isa yun sa mga pinag-aaralan nila doon. And then, hindi ko sure kung meron kasing mga nagsasabi na galing doon sa lab na yon yung SARS-CoV-2.
Pero based kasi doon sa genetic sequence, so sa genome sequence na ginawa doon sa SARS-CoV-2, imposible na create siya. So possible, yung nangyari talaga na kung saan nag-originate si SARS-CoV-2 ay galing talaga sa transmission from a natural host to intervention to humans. So hindi kasi, makikita naman kasi sa genome sequencing kung inalter lang yung genomes or kung natural yung mutation na nangyari. So yun. Just to clarify po, this means that the virus, that the evolution of the virus is natural. Yeah. Yung transition. At hindi siya modified like lab Mm-mm. created as to Pero meron, yun na nga yung sinasabi ko na marami pa tayong kailangang malaman about dun sa virus. So ngayon, yung mga statements regarding the evolution, the origin of the virus ay medyo hindi pa ganun naiintindihan. Kaya nga, pabago-bago din yung mga data na nakukuha ng mga scientists. So, as of now, yun yung mga nakikita that from an intermediate host, which is the pangolins nga, yung source ng SARS-CoV-2. Okay, thank you. We'll wait for more questions. Okay. While we're waiting for some questions probably from our students and colleagues, there's another question from Ms. Romero. Okay. Compared to the question is compared to the world average recovery rate, which is 23.8%, the Philippines has a recovery rate of only 4.9%. So what do you think are the factors affecting the recovery of an infected individual, specifically in the Philippines? So yun, so kung yun nga, mapapansin nga natin na mababa nga yung recovery rate. So, pero pansinin din kasi natin kung sino ba yung mostly na naapektuhan ng virus. So, kung mapapansin natin, yung mga infected persons na na-identify dito sa Pilipinas ay yung mga matatanda at may mga underlying conditions na talaga. Kaya mataas talaga yung risk na mamamatay, na pwedeng mamatay sila. Ganun. So, yun, as compared siguro sa ibang bansa na halo-halo yung na-identify nila na may sakit ng COVID. At hindi pa rin kasi natin alam kung dahil hindi pa nga ganun nagsa-start yung mass testing, hindi pa natin alam talaga kung ilang percent na talaga yung affected ng COVID-19 at kung pwede kasi na meron palang na-infect ng COVID-19 tapos gumaling na pero hindi natin na-record. So possible na yung mga ganong data. Kasi 'di ba, ngayon lang din tayo nag-start ng mass testing. So yun. I see. So I heard from the news that we're starting the mass testing today. Yeah, actually yesterday. Yesterday. So is it really like more advisable to do the mass testing or in the Philippines? Yeah, advisable na magkaroon na ng mass testing dito sa Pilipinas. Kaya lang ang uunahin ata na mass testing ay yung mga PUIs, PUMs at yun. So at mga frontliners. So importante na ma-determine na kung infected ba sila ng virus. Pero as much as possible sana mas malaking population pa ang matest ng COVID-19. Okay. From the participants, do you have any other questions, please? We still have a lot of time, so we can I guess entertain 2 to 3 questions, or if may mga kahaputan pa po kita. Okay. Sige. Okay. I guess last question, if mayo na pong hapot. Kaya pa, Ma'am Atole? Yeah, sure. Okay.
Sige. What is your opinion on, I'll take this as the last question, I guess. What is your opinion on changing the COVID-19 labels from PUIs, PUMs to suspected, probable, and confirmed? Siguro kaya ginawa yun ng DOH para mas ma-identify yung para mas ma-label ng maayos yung mga taong infected at yung mga suspected pa rin. Pero baka kasi magkaroon ng kalituhan kasi mas sanay na ang mga tao sa PUIs at PUMs. Pero siguro as time pass by, siguro mas makukuha natin yung ganitong labeling ng DOH. Mas okay naman yung labeling na ganito na mayroong tayong suspected, probable, at confirmed cases. Yeah. Okay. Thank you. Thank you for answering our questions. And I hope the participants and yung mga makakapanood nitong podcast nito eventually will be. Oh wait. Sige. There's an important question from one of our colleagues in the mathematics department. Sorry, but I think I have to ask this question. So, with our government's response to the pandemic, is it realistic to say that we would be able to lift the ECQ at the end of the month? And so, siguro isa siya sa mga questions na kailangan talaga, yan mga important questions na kailangan nating alamin. Kasi, as we all know, naapektuhan na yung economic ng Philippines. Pero, as of now kasi, habang nag-start pa nga lang tayo ng mass testing, hindi pa ganon ka-realistic na i-lift yung ECQ. Siguro, pero based dun sa pag-aaral ng UP na pinost nila, dun sa bago nilang data, meron doong isang way kung paano para makatulong sa pag-decide ng pag-lift ng ECQ. So, pwede na ang magle-lift lang ng ECQ ay yung may mga mababang rate ng positive cases ng COVID-19. Habang yung may mga matataas na rate ng positive cases, pwedeng under ECQ pa rin sila. So, depende sa place yung pag-lift ng ECQ. Okay. Yeah. Thank you so much, Ms. Atole. Tomorrow, dahil natanong yung about sa lifting of ECQ, we'll be having another lecture on the mathematical models. Ito yung pinaka naging basis, one of the basis ng ng government natin on the ECQ, on enforcing the ECQ. So Ms. Vanessa Romero will be talking about will be dissecting the current mathematical models of the COVID-19 in the Philippine setting. So she'll be discussing various mathematical models tomorrow. This will be tomorrow at 10 a.m. So this is the only lecture natin na nakaschedule ng morning. So I guess we can also invite, may I ask everyone to invite our colleagues, friends, and families, and including the LGUs to listen to the lectures. So meron pa tayong 3 lectures simula tomorrow. And we might have more lectures next week with other colleagues outside PSU. So with this, maraming salamat po on behalf of the organizing committee. Nagpapasalamat kami kay Ms. Atole for delivering the lecture, and for our participants sa walang sawang pagsuporta sa ating activity sa ating activity ngayon. So maraming salamat po, and please join us, and the lecture will be uploaded eventually. Sige po. Thank you and bye-bye.